Hoy! Unang-una, huwag kayo sa tapat ng bahay namin mag-iskandalo. Kinain ko ang anak mo? Sino ba sa ating dalawang lagi mo kang busog? Ha? Hindi ba ikaw? Kahit halugugin yung buong bahay ko, wala dito si Elenita. Kahit nga anak ko wala dito eh. Ay! Eh baka naman nagtanan? Ikaw naman kasi si Sir Kay, napakahigpit mo.